bakit ganito ang buhay. Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo. Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Lovely na nasa Canada. Ganito ang nakasaad sa kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Lovely at sa kasalukuyan, nandito ako sa Canada. Isa ako sa masugid na naghihintay sa bawat upload nyo simula nang matagpuan ko ang channel na ito. Siguro, marami sa mga nakikinig ang hindi naniniwala sa mga karanasang ibinabahagi nyo, lalo na yung mga hindi pa nakaranas mangibang bansa. Pero kaming mga OFW, alam naming nangyayari talaga ang mga kwento na naibabahagi nyo. Nais ko ring ibahagi ang aking karanasan at sana ay pala ring maisadula rin sa inyong programa. Lumaki ako sa hirap. Sinubukan akong pag-aralin ng mga magulang ko pero nahirapan kami, lalo na nang mamatay ang aking ina. Kaya high school lang ang natapos ko. Sinubukan kong maghanap ng trabaho noong nabatid kong hindi na ako makakapag-aral sa kolehiyo. At maswerte akong nakapasok bilang isang sales girl sa isang grocery. Kailangan kong ayusin ang mga gamit ko dito dahil baka magalit ang supervisor ko. Mahirap maging sales girl pero magtitiyaga ako. Ang mahalaga, may trabaho ako.
Kailangan ko ang trabaho ko para matustusan ko ang mga pangangailangan namin. Oh, Lovely. Abalang-abala ka na namang nag-aayos ng mga paninda dyan sa gondola mo. Kailangan, Sir Emil. Hindi magandang tingnan ng mga display na nakakalat. Baka makita ni Bisor. Napakasipag mo talaga. Sigurado akong malayo ang mararating mo. Sir? Kung pwede, Lovely, tawagin mo na lang akong Emil. Huwag mo na akong tawagin Sir. Kasi pareho lang tayong nagtatrabaho dito sa grocery. Hindi ako amo o bisor dito. Pero ikaw ang namamahala sa bodega kung saan namin kinukuha ang mga stock. Tama? Oo, pero hindi ako amo o bisor. Kaya please lang, huwag mo na akong tawaging Sir. Kasi gaya nga ng sabi ko, empleyado lang rin ako dito. Kaya mo pa bang tiisin ang pagtatrabaho sa grocery, anak? Opo, Itay. Bakit naman hindi? Magaan lang naman ang trabaho ko. Hindi pa ako naiinitan. Pero maghapon kang nakatayo. Sobra-sobra ang oras mo sa trabaho. Papasok ka ng alas 7 ng umaga. Lalabas ka ng pasado alas 8 ng gabi. Tay. 13 oras ang trabaho mo. Akalain mo yan? 12 oras lang, Tay. Kasi may lunch break akong 1 oras. Kahit na, anak, sobra-sobra talaga ang oras mo sa trabaho. Buti naman kung may overtime pay ka. Sa panahong ito, hindi na kailangang mamili ng trabaho. Ang importante, may trabaho ako at nakakatulong ako sa inyo, Itay. Anak. Kaya walang anuman yun. Gaya nga ng sabi ko, kayang-kaya ko ang trabaho sa grocery. Huwag nyo akong alalahanin. Salamat at pinagbigyan mo ang paanyaya ko sa iyo, Lovely. Emil? Siguro naman, hindi nalingid sa iyo ang intensyon ko. Alam kong nararamdaman mong mahal kita. Ha? Alam kong minor de edad ka pa lamang, Lovely. Pero mahal kita. Kaya sana, bigyan mo ng pagkakataon ang nararamdaman kong ito. Di ba ikaw na rin ang nagsabing minor de edad pa ako? Kaya hanggat maaari, ayoko munang pasukin ang bagay na yan. Lovely. Pasensya ka na, Emil. Pero natatakot pa rin ako. Hindi ko pa nasubukang magmahal. Hindi ako nag-aapura. Makapaghihintay ako. Pero sana, huwag mo akong iwasan dahil sa nalaman mong nararamdaman ko para sa iyo. Hindi ako ganyan. Bakit naman kita iiwasan? Salamat kung ganun, Lovely. Maraming salamat. Sino yung laging naghahatid sa'yo tuwing umuuwi ka, anak? Si Emil, Tay. Katrabaho ko sa groserya. Nanliligaw ba sa'yo? Tay. Sabihin mo sa akin ang totoo. Nanliligaw ba sa'yo ang Emil na yun? Opo, Itay. Anak, ayaw kitang pakialaman tungkol sa bagay na yan. Pero papaalalahanan kita. Menor de edad ka pa. Magdi-18 ka pa lang. Sinabi ko na kay Emilian, Tay. Pero hindi naman daw siya nag-aapura.
handa daw siyang maghintay. Ilang taon na yung Emil na yon? 24 po, itay. Oh, malayo palang mas may edad siya sa'yo. Gaya ng sinabi ko, anak, hindi kita pipigilan sa ganyang bagay. Pero mag-iingat ka dahil napakabata mo pa. Kung tama ang payo ng aking ama, Ate Emmy. At kahit ako, medyo nahihiya pa rin akong makipagnobyo noon. Si Emil lang ang matyaga dahil hindi niya talaga ako tinantanan. Lagi siyang nasa tabi ko tuwing kailangan ko ng balikat na masasandalan. Lagi siyang handang tumulong sa akin at sa pamilya ko. Kaya madaling nahulob ang loob ko sa kanya. Kasabay ng pagdating ko sa edad na 18 taong gulang, sinagot ko na rin si Emil. Pero lagi pa rin akong pinapayuhan ng aking ama. Papasok na ako sa trabaho. Anak, yung lagi kong bilin sa'yo, huwag mong kalilimutan. Baka may mangyari sa inyo ni Emil. Huwag kayong mag-alala, itay. Lagi ko pong tatandaan ang mga bilin nyo. Ikaw na lang ang natitirang alaala ko sa nanay mo. Kaya mag-iingat ka. Hindi mangyayari ang kinatatakutan nyo, itay. Lagi po akong mag-iingat. Dapat lang. Tandaan mo, wala na ang nanay mo. At hindi ko kakayanin kung may masamang mangyari sa iyo, anak. Tay. Kaya parang awa mo na, Lovely. Mag-ingat ka palagi. Huwag mong pabayaan ang sarili mo. Mag-ingat ka lagi, anak. Ano, Lovely? Sasama ka ba sa party ni Dayan? Gusto ko sana, pero gabi na pag alis natin dito. Lalabas tayo sa grocery ng 8:00. Anong oras na tayo matatapos kapag nakipag-party pa tayo? Huwag kang mag-alala. Ihahatid kita sa inyo. Emil? Legal naman ako sa tatay mo. At alam niyang hindi kita pababayaan. Sa bagay. Kaya pumunta na tayo kina Dayan. Minsan lang naman tayo mag-relax. Wala naman tayong pasok bukas. Kasi hindi naman nagbubukas ang grocery pinagtatrabahuan natin pag linggo. Pero kung ayaw mo, hindi kita pipilitin. Mahirap naman kung pilitin kita. Mahirap ka mo, pero iba naman ang tono ng salita mo. Para kang nagtatampo. Hindi ah. Bakit naman ako magtatampo? Kabisado kita, Emil. Kaya hindi ka pwedeng magsinungaling sa akin. Ha? Sige na nga. Sasama na ako kina Dayan pagkatapos ng trabaho natin. Nahihilo na
talaga ako, Emil. Gusto ko nang mahiga. Ano? Paano na yan? Kung kaya mo sana, magpapaalam na tayo sa mga kasamahan natin. Talagang hindi ko na kaya, Emil. Gusto ko na rin umuwi, pero hindi ko na kaya. Sa bagay, sinabi naman ni Dayan na pwede tayong matulog dito. Hindi na rin ako uuwi. Ha? Hindi kita pwedeng iwan dito, Lovely. Magkasama tayong pumunta dito. Kaya sabay rin tayong uuwi. Emil. Kaya sige, dito na lang tayo magpalipas ng gabi. Bukas na tayo umuwi. Ihahatid kita at magpapaliwanag ako sa tatay mo. Anong ibig sabihin nito, Lovely? Tay. Alam mo bang 2 buwan na kitang minamanmanan? Simula noong hindi ka umuwi kasama si Emil. Tay. May hinala ako sa napapansin ko ngayon sa'yo. Dahil ganyan ang kilos ng nanay mo nung ipinaglihi ka niya. At alam kong hindi ako nagkakamali, anak. Hindi mo man aminin. Alam kong buntis ka. Tay, patawarin niyo po ako. Patawad, Tay. Huwag niyo akong kamuhian. Pakiusa. Lagi kong sinasabi sa'yo na mag-ingat ka. Huwag kang pumasok sa isang bagay na hindi ka pa handa. Pero nangyari na ang hindi dapat mangyari. Patawarin mo ako, Tay. Patawarin mo ako. Minsang pagkakamali namin ni Emil ay nagbunga, Ate Emmy. Noong una, natakot ako dahil alam kong magagalit sa akin ang aking ama. Pero maunawain si Itay at siya pa mismo ang nag-aalaga sa akin hanggang sa ako ay nanganak. Noong mag-iisang taon na ang aming anak ni Emil, isinabay na namin ang aming kasal sa binyag ng aming anak. Masipag si Emil, kaya walang masabi ang tatay ko. Gayunpaman, kahit gaano kasipag si Emil, ramdam pa rin namin ang matinding hirap na lumalamon sa amin. Hindi kasya ang kinikita ko para sa atin, Lovely. Kaya nahihiya ako sa tatay mo. Eto naman, tatay mo na rin siya dahil mag-asawa na tayo. Gusto kitang tulungan, kaya magtatrabaho din ako, Emil. Ano? Hindi. Ayokong may masabi ang tatay mo. Ano bang dapat isipin ni Itay? Alam mo namang mabait ang tatay ko. Kaya nga ako nahihiya. Hindi porket mabait, aabusuhin ko ng kabaitan niya. Hindi ka abusadong tao, Emil. Nakikita ko ang pagtitiyaga mo sa trabaho. Nakikita ko na ginagawa mo ang lahat para buhayin kaming pamilya mo, pati ang tatay ko. Basta, nahihiya ako, Lovely.
Kaya naiisip kong mangibang bansa. Ano? Yan ang totoo, Lovely. Sana maintindihan mo ako. Mangingibang bansa ako para sa pamilya natin. Mapalad ka sa mga amo mo dyan, Emil. Oo, Lovely. Kaya wala kang dapat ipag-alala. Kayo, kumusta na kayo dyan? Si baby, ang tatay, kumusta? Mabuti naman kami dito. Huwag mo kaming alalahanin. Si Itay, palagi niya akong tinatanong tungkol sa'yo. Lagi niya akong inuutusan na tawagan ka para di ka manibago dyan. Ganun ba? Talagang napakabait ni Itay. Alam mo na yon, Emil. Kaya wala akong masabi sa kanya. Lagi pa nga niyang inaalagaan si baby. Kaya ako din, nagkakaroon ng pagkakataon na magnegosyo ng mga cosmetics. Baka naman napapagod na ng husto si Itay, ha? Hindi, huwag kang mag-alala. Lovely, kung gusto mo rin lang magtrabaho, mas mabuting pumunta ka na rin dito sa akin. Ha? Naghahanap ang mga amo ko ng makakasama ko dito. Tinatanong nga nila kung may mere-rekomenda ako. Gusto mo bang pumunta dito? Bakit naman hindi? Gusto kong sumunod sa'yo dyan, Emil. Ibig mong sabihin, anak, maayos na ang mga papeles mo? Opo, Itay. Kompleto na. Malapit na akong mag-flight. Naku, maninibago kami ni baby. Tay, pagtiyagaan yung alagaan ang apo nyo. Siya na lang ang asikasuhin nyo. Kami na ang bahalang magpadala ng pera para sa mga pangangailangan nyo dito. Anak, huwag niyong alalahanin ang apo ko. Hindi ko siya pababayaan. Salamat, Itay. Napakabait nyo talaga. At ramdam ko ang sobrang pagmamahal ninyo sa apo nyo. Lovely, anak. Napakaswerte kong nagkaroon ng maunawain at mapagmahal na tatay. Alam mo, kung buhay pa ang nanay mo, siguradong ganito rin ang gagawin niya. O baka mas higit pa. Tay, ituloy niyo ang inyong mga pangarap bilang mag-asawa. At ipinapangako ko, lagi akong nakasuporta. salamat po, Tay. Pero wag niyo rin kalilimutan ang partido ni Emil. Hindi man sila humihingi ng tulong sa inyo, kayo na ang kusang magbigay kapag nakaluluwag kayo. Opo, Itay. Huwag kayong mag-alala. Hindi namin kalilimutan ang mga bilin nyo.
Lovely, napakapalad nating ng ibang bansa kahit kasambahay lang tayo dito. Katatapos lang namin mag-usap sa cellphone ni nanay at tuwang-tuwa siyang ibinalita na tapos na ang ipinatayo nating bahay para sa kanila. Masaya ako na nalaman ko yan, Emil. Ang tatay mo, nakausap mo na ba? Oo, napaayos na niya ang bahay. At ang anak natin, inaalagaan na lang niya. Alam mo, ang dami daw pinapabili. Sapat na ang ipon natin para mabigyan ng magandang kinabukasan ng anak natin at maibigay ang lahat ng kahilingan niya. Oo nga pala, Emil. Ayaw tanggapin ni Itay yung rineregalo nating lupa sa kanya. Ha? Aanhin naman daw niya yun. Para sa atin na lang daw yun at sa ating anak. Talagang napakabait ni Itay. Hindi kagaya ng iba. Emil. Pero hindi bale. Patapos na ang kontrata natin. Hindi na tayo magre-renew. Uuwi na tayo sa Pilipinas para magkasama-sama tayo ulit. Salamat, Emil. Talagang ganyan din ang gusto kong mangyari. Kailangang nasa tabi tayo ng ating anak habang siya'y lumalaki. Salamat. Dahil kahit bata pa ako nung pinakasalan mo ako, naging responsable ka. At napatunayan mo na kaya mo akong gabayan para umunlad ang buhay ko kasama ang tatay ko. Pebrero sa susunod na taon, matatapos ang kontrata ni Emil at Mayo naman ang expiration ng kontrata ko. Hiling ng amo namin dito sa Canada na gusto pa nila kaming mag-renew. Pero pursigido na kami ni Emil na mag-for good sa Pilipinas. Dalangin namin na matapos na ang pandemya upang maging ganap na tayong masaya kasama ang ating mga mahal sa buhay. Sa mga kapwa ko OFW, alam kong mahirap ang malayo sa ating mga mahal sa buhay. Pero ginagawa natin ito para sa kanila. Kaya huwag nating haluan ng kalokohan ang pagtatrabaho natin sa ibang bansa. At higit sa lahat, sabayan natin ng panalangin at pagtitiwala sa Diyos ang lahat ng ginagawa natin. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Lovely. Lovely, maraming salamat sa iyo. Ang kwentong ito na iyong ibinahagi ay magsisilbing inspirasyon sa karamihan. Ipinahihiwatig nito na anumang oras, hirap man o ginhawa, basta't matibay ang ating pananalig sa lumikha, ay makakamit natin ang tagumpay sa kabila ng maraming hadlang at pagsubok sa buhay. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Sa isipan ang mga pagsubok na karanasan, ligaya at lumbay, nagbibigay kulay
Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Wendy na sa ngayon ay nasa Kingdom of Saudi Arabia. Ganito ang nakasaad sa kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago niyo na lang ako sa pangalang Wendy at sana masunod ang lahat ng pangalan na nakalagay sa sulat ko dahil binago ko na ang mga ito. Sa ngayon, nandito ako sa Kingdom of Saudi Arabia pero hindi ko na ilalahad ang eksaktong lugar na aking kinaroroonan. Mahirap lang ang pamilya ko sa Pilipinas kaya kinailangan kong mangibang bansa. Uumpisahan ko ang aking kwento noong nasa Pilipinas pa ako. Anak, mabuti naman at nakauwi ka na. Bakit ba hindi ka namin makontak? Kahapon pa kita tinatawagan. Talagang may diferensya ang cellphone ko, Itay. Palaging lobat. Ay, Diyos ko naman, anak. Ang mabuti pa, pumaroon ka na sa ospital. Ha? Ospital? Bakit po, Itay? Sinong na ospital? Itinakbo nila kahapon sa ospital ang asawa mo na disgrasya sa motor. Ano? Kaya kailangan mo nang pumunta sa ospital, anak. Ang hipag mo ang naroon. Hindi ka kasi nila matawagan. Ano ba naman itong nangyari sa'yo, Aljon? Ilang beses ko nang sinabi sa'yo na walang magandang maidudulot ang pagmumotor mo, pero matigas ang ulo mo. Nagmumotor ka pa rin kahit lasing ka. Yan tuloy ang nangyari sa'yo. Ang hirap na nga ng buhay natin. Ganito pa ang nangyari sa'yo. Ang liit-liit pa ng anak natin. Kaya parang awa mo na. Lumaban ka, Aljon. Huwag mo kaming iwan ng anak natin. Kailangan ko ng makakatuwang sa pagpapalaki ko sa kanya. Lumaban ka. Parang awa mo na. Lumaban ka. Ano, anak? Kumusta na ang asawa mo? Pagkatapos ng isang buwan niya sa ospital, pwede na siyang umuwi, Itay. Iyon nga lang at... Wendy, anak. Ang sama nang nangyari, Itay. Bukod sa hindi na siya makausap ng maayos, hindi na rin siya makagalaw dahil naapektuhan ang spinal cord niya sa aksidente. Wendy. Ang sakit ng nangyaring ito, Itay. Magiging bedridden na si Aljon sa edad niyang 24. Walang may kagustuhan ng nangyari sa kanya, anak. Paano nga pala ang bayarin sa ospital? Nairemedyo ko na po. Napilitan akong mangutang. Hindi ko rin mapipilit ang partido niya na tumulong. Dahil sabi nga ng hipag ko,
Ako ang asawa ni Aljon, kaya dapat ako ang magremedyo. Ano ba naman yan? Hindi man lang ba sila Tay, pabayaan nyo na. Hindi na bali at nagawan ko na ng paraan. Yung hipag ko na bunso ang mag-aalaga sa kanya. Kaya makikiusap sana ako sa inyo, Itay. Kung pwedeng manatili muna dito ang hipag ko para maalagaan niya si Aljon habang nagtatrabaho ako. Anak, bakit gising ka pa? Tay, Iniisip mo na naman ba ang sitwasyon yung pamilya? hindi maiwasan ni Tay. Nahihirapan na kasi akong magbayad ng mga utang dahil wala naman akong permanenteng trabaho. Anak, Kaya pinag-iisipan kong mangibang bansa, Itay. ano? May sinabi sa akin ng kaibigan ko na nagbakasyon. Kung gusto ko raw, pwede akong mag-apply. Ano daw yun, anak? Domestic helper sa Hong Kong, Itay. 2 taon ang kontrata. Paano na ang asawa mo? Iyon na nga ang problema ko, Itay. Pero ayoko namang pakawalan ang oportunidad na ito. Kaya tulungan niyo sana akong magdesisyon. Sa tulong ng isang kaibigan, naayos ko ang papeles ko para mangibang bansa, Ate Emmy. 1 taon pa lang ang anak ko noong nangibang bansa ako. At siya ay naiwan sa aking ama at sa aking asawa na hindi na makakilos dahil sa kanyang aksidente. Ang aking bunsong hipag ang nag-aalaga sa asawa ko. Noong una, nasa bahay namin sila, pero pagkatapos ng ilang buwan, sinabihan ako ng hipag ko na iuuwi na lang daw nila ang asawa ko sa bahay nila para sila na ang mag-alaga. Hindi rin ako tumanggi sa hiling ng hipag ko. Stay out ako sa unang bansang napuntahan ko, ate. Hindi lang iisa ang naging trabaho ko. Sinubukan ko talagang mag-sideline. Kung pwede lang na hindi na ako matulog, gagawin ko para agad akong makapag-ipon. Doon ko rin nakilala si Ryan. Alam mo, kabayan, hindi maganda yung ginagawa mo. Ha? Anong mali sa ginagawa ko, Ryan? Hindi ka na nagpapahinga. Kapag day off mo, imbes na pumunta ka sa lugar kung saan nakikita-kita ang mga kababayan nating Pilipino, nagtatrabaho ka pa. At marami ka pang pinasok na sideline. Hindi ka ba napapagod? Wala akong karapatang mapagod dahil kailangan kong magtrabaho para may maipadala ako sa Pilipinas. Ano? Napakahirap naman yan, kabayan. Pwede ba? Wendy ang pangalan ko. Hindi kabayan. Hindi ako TV broadcaster. Ha? Pasensya ka na. Nasanay lang ako na ganyan ang tawag ko sa mga kababayan nating narito. Okay lang naman sa akin. Pero gaya nga ng sinabi ko, hindi ako broadcaster. Palabiro ka, no? Wendy.
Ganyan. Yan ang pangalan ko. Wendy. Hindi kabayan. Natanggap niyo ba ang pinadala ko? Oo anak, maraming salamat. Dinala ko na ang kalahati ng ipinadala mo sa bahay nila Aljun. Dahil binisita ko siya doon. Ganun din ang apo ko. Salamat po. Kayo na tuloy ang nahihirapan dyan. Anak, wala yun. Basta mag-ingat ka dyan. Ganyan talaga ang ginagawa ko, Itay. Pero may napansin ako, Wendy. Ano po yun? 2 beses kung magpadala ka sa isang buwan. Gusto ko lang mabayaran agad ang mga utang ko, Itay. Mahirap pag nagpatong-patong ang interes. Pero baka wala nang natitira sa sinasahod mo, anak. Huwag kayong mag-alala, Itay. Gaya nga ng sinabi ko, talagang nagsusumikap ako dito. Kahit walang matira sa akin, basta may maipadala ako sa inyo dyan sa Pilipinas. Talagang masama ang pakiramdam ko. Paano ako makakapag-sideline pag ganito ang nararamdaman ko? Nanghihina ako. Bakit kaya? Oh, Wendy, paano? Pupunta na ako sa tambayan ng mga kapwa natin Pilipino. Sige lang, Ryan. Oh, bakit? Anong nangyayari sa'yo? Oh, wala. Okay lang ako. Sige na, baka malate ka pa. Hindi kita pwedeng iwanan na ganyan ang kalagayan mo. Halika't aalalayan kita papunta sa sofa. Wendy, mainit ka. May sakit ka. Nilalagnat ka. Halika, paiinumin kita ng gamot. Kumusta na ang pakiramdam mo? Ngayong nakainom ka na ng gamot at nakapagpahinga ng ilang araw. Okay na ako, Ryan. Salamat Salamat sa pag-aasikaso mo sa akin. Walang anuman. Alam mo, Wendy, hindi kasi maganda yung ginagawa mo. Na halos wala ka ng pahinga. Ha? Ako nga. Lalaki ako. Pero hanggang 2 lang ang sideline ko. Mahirap abusuhin ang katawan natin. Lalo na't hindi natin kasama ang pamilya natin dito. Ryan. Totoong nandito tayo para magtrabaho para sa ating mga pamilyang naiwan sa Pilipinas. Pero hindi natin dapat abusuhin ang ating kalusugan. Dahil kung may masamang mangyari sa atin dito, walang mag-aalaga sa atin. Mabuti na lang at kagaya ko, stay out ka rin. Kung nagkataong stay in ka at naroon ka sa mga amo mo, ewan ko na lang. Baka pagtrabahuin ka pa rin kahit alam nilang may sakit ka. Tama ka, Ryan. Salamat sa iyo, ha? Salamat sa pagmamalasakit mo sa akin.
Sa mabuting ugaling nakita ko kay Ryan, mas napalapit ako sa kanya, Ate Emmy. Binata pa si Ryan, pero gaya nga ng nasabi niya sa akin at ng mga malalapit niyang kaibigan sa bansang kinaroroonan namin, independent si Ryan at ayaw umasa sa kahit kanino. Matulungin si Ryan, kaya marami siyang kaibigan. Marami pa nga ang mga kababayang kababaihan ang nagpaparamdam na gusto nila si Ryan, pero hindi niya pinapansin. Kaya nagulat ako nang biglang umamin sa akin si Ryan na mahal niya ako. At dahil siguro sa kabaitan at pag-aalaga niya, hindi ko na napigilan ang sarili kong makipagrelasyon sa kanya. Hanggang sa dumating ang hindi inaasahang pangyayari. Paano na yan, Ryan? Anong gagawin ko? Ano pa nga bang dapat mong gawin? Alagaan mo ang sarili mo at ang pinagbubuntis mo. Ano? Alam mo ba ang sinasabi mo, Ryan? May asawa ako sa Pilipinas. Kailangan kong magtrabaho para mapadalhan ko sila. Ay, hindi ako pwedeng mabuntis. Ano? Wendy, huwag mong pag-isipan ng masama ang buhay sa iyong sinapupunan. Huwag mong pag-isipan ng masama ang magiging anak natin. Ha? Parang awa mo na. Nagkasala na tayo at dala mo ang bunga ng pagkakasalang yan. Kaya huwag mo na sanang dagdagan pa ng isa pang kasalanan ang kasalanang nagawa natin. Anong ibig mong sabihin, Ryan? Ituloy mo yan. Huwag kang magbalak ng masama. Paano ako magtatrabaho kapag lumaki na ang tiyan ko? Paano ako makakapagpadala sa pamilya ko sa Pilipinas? Ako ang magtatrabaho para sa atin. Ano? Marami akong kaibigan dito na pwede kong lapitan para madagdagan pa ang sideline ko. Magdodoble kahit ako dahil magtatrabaho ako para sa ating dalawa. Para may maipadala ka sa pamilya mo sa Pilipinas. Ang pakiusap ko lang, ingatan mong lagi ang sarili mo at ang ipinagbubuntis mo. Yan lang ang hinihiling ko sa iyo, Wendy. Matatapos na ang kontrata ko dito, Wendy. Tamang-tama. Mag-aanim na buwan na rin si baby. Ryan? Ayaw kong sirain ang pamilya mo sa Pilipinas. Kaya humihingi ako ng kapatawaran. Dahil minahal kita. Ryan? Gusto kitang makausap ng masinsinan. Kaya mo bang iuwi sa Pilipinas at alagaan doon ang anak natin? Ha? Sa ganyang reaksyon mo, alam ko na ang iniisip mo. Pero napaghandaan ko na yan. Kaya hinihiling ko sa iyo ngayon na sa pagtatapos ng kontrata ko, sa pag-uwi ko sa Pilipinas, isasama ko na si baby. Ano?
Ryan. Gaya nga ng sinabi ko, Wendy. Ayokong masira ang pamilya mo sa Pilipinas dahil sa pag-iibigan natin. Matagal pa bago matapos ang kontrata mo dito. Samantalang ako, halos patapos na. At gaya ng sinabi ko, hinihingi ko ang pahintulot mo na iuwi ko si baby para maalagaan ko. Kaya kung pwede, hayaan mo na kami. Ramdam kong tunay ang pag-ibig na namamagitan sa atin. Pero napaka-komplikado dahil sa sitwasyon mo. Nasabi mo sa akin ang sitwasyon ng asawa mo. At siguradong masasaktan yun pag nalaman niya ang nagawa mong pagkakasala sa kanya. Kaya nakikiusap ako sa'yo. Ipahintulot mong maiuwi ko si baby sa Pilipinas. At putulin na natin ang ating relasyon. Ano? Pero ang anak ko, paano ng anak natin? Hindi na ako makikilala ni baby. Hindi ko pababayaan si baby. At hindi ko rin siya ipagkakait sa'yo. Pero dapat maging maunawain ka dahil sa sitwasyon mo. Huwag kang mag-alala. Darating din ang panahon na makikilala ka ng anak natin. Pero sa ngayon, kailangan muna nating magsakripisyo para manatiling maayos ang lahat. Maintindihan mo sana yan, Wendy. Isang linggo na lang, uuwi ka na sa Pilipinas. Bakit malungkot ka, Wendy? Ate Puring. Iniisip mo ba ang anak niyo ni Ryan? Responsable si Ryan, Wendy. Hindi niya pababayaan ang anak niyo. Namimiss ko ng anak ko, Ate Puring. Gusto ko na siyang mayakap. Gusto ko na siyang alagaan. Wendy, alam kong kasalanan ang naging relasyon namin ni Ryan. At inaamin ko, noong una, binalak ko hindi dapat mabuhay ang anak namin. Pero namimiss ko na talaga ang anak ko, Ate Puring. Miss ko na ang anak ko. Masalimuot ang naging kasaysayan niyo ni Ryan. Pero ikaw na mismo ang nagsabi na bago umuwi ng Pilipinas si Ryan at ang anak mo, nangako siya sa iyo na hindi niya ipagkakait ang anak mo sa iyo. Ayaw lang niyang magulo ang payapang buhay mo doon. Huwag kang mag-aalala. Kilala ko si Ryan. Isa siyang responsableng tao at mapagkakatiwalaan. Kaya lahat ng sinabi niya matutupad. Ang importante ngayon, gawin mong prioridad ang sarili mo at ang pamilya mo sa Pilipinas dahil malapit ka nang umuwi.
1 buwan na simula noong dumating ka. Pero bakit napakalungkot mo? Tay. Oh, anak, bakit ka umiiyak? May problema ba? Wala akong problema, itay. Pero meron akong inililihim. Ano yun, Wendy? Sabihin mo sa akin para matulungan kita. Itay. Anak, sabihin mo kung ano ang nangyayari. Baka matulungan kita. May mabigat akong kasalanan, itay. Ano yun, Wendy? Sabihin mo sa akin, anak. Ano ang kasalanan mo? Wendy, anak, sabihin mo. Hindi mo dapat kinikimkim yan. Sabihin mo para matulungan kita. Ipinagtapat ko ang lahat sa itay ko, Ate Emmy. Noong una, napansin kong may paninisi siya sa akin. Pero siguro, dahil sa awa niya sa itsura ko, dahil sa ipinagtapat ko sa kanya, inunawa niya ako. Gusto niyang ipagtapat ko ang lahat sa asawa ko. Pero nakiusap ako na huwag na lang dahil natatakot akong may mangyari pa sa asawa ko. Nung nabalitaan ko kay Ate Puring na nandito si Ryan sa Kingdom of Saudi Arabia, kinausap ko ang itay ko na pupunta ako dito. Pero hanggang ngayon, 1 taon na lang at matatapos na naman ang kontrata ko, hindi ko pa nakikita si Ryan. Dahil ayon kay Ate Puring, hindi niya alam kung anong eksaktong lugar dito sa Saudi ang kinaroroonan ni Ryan. Gayunpaman, ate, umaasa ako na darating ang panahon na muling magtagpo ang landas namin ni Ryan. Hindi para magkasalang muli, kung hindi para lang sa anak namin na bunga ng isang mali pero wagas na pagmamahalan. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Wendy. Una sa lahat, Wendy, salamat at ipinagkatiwala mo sa amin ang iyong sensitibong karanasan. Huwag kang mag-alala dahil gaya ng iyong kahilingan, lahat ng binanggit mo sa iyong sulat ay aming sinunod. Mapagbiro ang tadhana dahil dumarating ang mga pangyayaring akala natin ay imposibleng mangyari, pero nangyayari. Gusto kong sabihin sa iyo na lahat ng bagay ay may tamang panahon. Kung hindi mo pa mahanap si Ryan ngayon, siguro hindi pa ito ang tamang panahon. Pero naniniwala ako na darating pa rin ang panahon na muling magtatagpo ang landas niyo ni Ryan at makikita mo rin ang anak mo. Kaya huwag kang mawalan ng pag-asa at huwag kang bumitiw sa lumikha at laging ipanalangin ang iyong layunin. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas.
sa isipan ang mga pagsubok na karanasan. Ligaya at lumbay, nagbibigay kulay, mga nakaraan, bakas ng lumipas. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Benny na nasa New Zealand. Ganito ang nakasaad sa kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Benny at ikaw na ang bahala kung anong mga pangalan ang gagamitin mo para sa mga ibang karakter sa aking kwento. Mayroon akong kababayang Pilipino na kasosyo ng nagmamay-ari ng isang bee farm kung saan ako nagtatrabaho dito sa New Zealand. At siya rin ang dahilan kung bakit ko natagpuan ang YouTube channel nyo na ngayon ay libangan ko na habang nagtatrabaho. Ako ngayon ay 35 years old na, ngunit binata pa rin. Ang totoo, maganda ang trabaho ko noong nasa Pilipinas pa ako. Pero mas pinili kong maging staff dito sa bee farm dahil mas payapa ang isip ko dito. Naway pala ring mapili ang aking kasaysayan na maisahim papawid sa inyong programa. Benny, nagustuhan ni boss ang design mo. Magaling ka talagang arkitekto. Ano ka ba naman, Minda? Pareho lang tayong arkitekto dito sa pinagtatrabahuan natin. Hindi naman tayo makukuha dito kung hindi parehong maayos ang mga gawa natin. Salamat. Pero aaminin ko, mas maganda ang mga designs mo kesa sa akin. Hindi totoo yan. Nakachamba lang ako. Inspirado kasi ako. Talaga lang ha? Ang swerte naman ng inspirasyon mo. Talagang swerte siya. Lalo na kung gugustuhin din niya ako. Sa ganyang ugali mo at katangian, manhid na lang ang inspirasyon mo kung hindi ka niya magugustuhan. Ha? Akalaan mo, sa edad na 25, maganda na ang trabaho mo dito sa kumpanyang kinaroroonan natin? Alam mo anak, ang swerte mo dahil pagka-graduate mo, natanggap ka agad sa kumpanyang pinapasukan mo ngayon. Maraming nagsasabi sa akin yan, Nay. Mas lalo na yung mga kabatch ko. Kung tutuusin, pwede ka nang bumuo ng sarili mong pamilya, anak. Nasa tamang edad ka na at may maganda ka pang trabaho. Bakit, Nay? Gusto niyo na bang magkaapo? Oo naman. Maganda kung magkaapo na ako habang malakas pa ako dahil maaalagaan ko pa sila. Ay. Oh, bakit ka naman napabuntong hininga, anak? Naalala ko lang si tatay, Nay. Kung buhay pa ang tatay mo, siguradong matutuwa din siya para sa iyo, anak. Lalo na't ikaw na lang ang natitira sa poder namin. Pareho nang may pamilya ang dalawa mong kapatid. At yan ang dahilan, kaya ako pinagbuti ang pag-aaral ko, Nay. Ayokong matulad sa mga kapatid ko na hindi nakapagtapos.
Gusto kong matupad ang mga pangarap niyo ni Itay para sa akin. Wala talaga, Benny. Kahit anong gawin ko, ayaw talaga ng mga nasa taas sa mga designs ko. Ha? Paano hindi nila magugustuhan? Nakita ko namang maganda ang mga disenyo mo. Hindi nila nagustuhan, kaya rineject nila. Ano? Yan ang totoo, Benny. Kaya nag-aalala ako. Alam ko, malapit na nila akong tanggalin sa kumpanyang ito dahil hindi na nila gusto ang mga designs na ginagawa ko. Minda, huwag ka namang magsalita ng ganyan. Huwag kang mag-isip ng negatibo. Alam kong magaling ka. Kaya please, huwag kung ano-ano ang iniisip mo. Minda, sabay na tayong umuwi. Ha? Mauna na ako, Benny. May pupuntahan pa ako. Ha? Sige ha, alis na ako. Talagang malungkot pa rin si Minda dahil sa pagtanggi nila sa kanyang mga disenyo. Pero kailangan lang namang pagandahin ng konti para maging maayos ang mga designs niya. Kaya lang, mukhang pinanghihinaan na rin ng loob si Minda. Huwag naman sana. Siyang inspirasyon ko sa trabaho. Huwag naman sana siyang panghinaan ng loob. Bukod sa nanay ko, si Minda ang inspirasyon ko, kaya pinag-iigihan ko ang trabaho ko, Ate Emmy. Maganda at humble si Minda at doon ako naakit sa kanya. Hindi lahat ng designs ni Minda ay tinatanggihan, pero karamihan ay pinapalitan namin dahil may iilan lang naman na hindi nila gusto. Ang mahirap lang ay hindi tanggap ni Minda at yun ang nakadismaya sa kanya. Ayokong mawala si Minda sa kumpanya namin dahil siya ang aking inspirasyon. Kaya kahit nararamdaman kong iniiwasan niya ako, pinipilit ko pa ring ilapit ang sarili ko sa kanya. Minda, pwede ba kitang makausap? Ano bang kailangan mo, Benny? Gusto ko lang malaman. Bakit mo ba ako iniiwasan? Marami lang akong ginagawa. Gusto ko lang tutukan ang aking trabaho para hindi ma-reject yung mga designs na ginagawa ko. Ibig mong sabihin, nakaka-istorbo ako sa'yo? Ganun ba? Ikaw ang nagsabi niyan, hindi ako. Ha? Sige, maiwan na kita dito. Talagang nagbago na sa akin si Minda. Ibig bang sabihin nito, sinisisi niya ako sa mga nangyayari sa kanya? Pero hindi ko kasalanan. Kung alam lang niya na gusto ko siyang tulungan para wag nang tanggihan ang mga designs niya. Kung alam lang sana niya.
Yung nagngangalang Minda ba ang iniisip at inaalala mo, anak? Nay, Siya, hindi ba? hindi ko po ipagkakaila, Nay. Si Minda ang dahilan kung bakit ako malungkot. Bakit ba, anak? Ano ba ang nangyari? Iniiwasan na niya ako, Nay. Hindi na kami malapit sa isa't isa. Hindi na siya masayang kausap ako, tulad ng dati. Benny, anak. At pakiramdam ko, ako ang sinisisi niya, Nay. Parang ako ang dahilan kung bakit nare-reject ang mga designs niya. Iniisip ata niya, nakakompetensya ako, hindi katrabaho. Anak, sa buhay ng tao, darating talaga ang mga pagkakataong nasusubok ang iyong lakas. Higit sa lahat, nasusubok ang iyong pananalig sa Diyos. Nay, Yan ang nangyayari sa iyo ngayon, anak. Kaya ang masasabi ko, kailangan mong maging matatag. Huwag kang magpapatalo, anak. Magtiwala ka sa lumikha. Ikaw lang ang magaling, Benny. ha? Ang buhay ng tao ay parang umiikot na gulong. Hindi sa lahat ng oras nasa ibabaw ka. Minda, bakit ba ganyan ang sinasabi mo? Ano bang nangyayari sa'yo? Huwag ka ngang magbabait-baitan. Alam kong masaya ka dahil designs mo lahat ang mga nagugustuhan ng mga boss natin. Ano? Gaya nga ng sinabi ko, ang buhay ng tao ay parang umiikot na gulong. Hindi sa lahat ng oras nasa ibabaw ka. Darating din ang panahon na bababa ka. Tandaan mo yan. Bakit ganun ang sinasabi sa akin ni Minda? Napakalalim naman ng ibig niyang sabihin. Bakit siya ganun? Bakit kaya ganito? Iba ang tingin sa akin ng mga katrabaho ko. Parang may nagawa akong mali sa kanila. Nakakailang yung ganito. Ano ba ang nagawa ko? Parang napakalaki ng kasalanan ko sa kanila. Oh, kumusta, Mr. Architect? Minda, anong nangyayari? At bakit ganyan ang tawag mo sa akin? Kaya naman pala ang gaganda ng mga designs mo dahil hindi mo naman pala talaga pag-aari. Ha? Ano bang sinasabi mo? Huwag ka nang magmaang-maangan pa. Hintayin mo na lang nakausapin ka ng board at ng may-ari ng pinagtratrabahuan natin. Hindi ko inakalang may mangyayari na lubos na magbibigay ng kahihiyan sa akin. May mga designs na nahalo sa mga designs na sinabmit ko na katulad ng design ng kumpanya na pinapasukan ko. At ayon sa management, ako daw ay isang copycat.
Alam kong may nanira sa akin, pero kahit anong paliwanag ko, hindi nakinig ang kumpanyang pinagtatrabahuan ko. Sa maikling salita, Ate Emmy, natanggal ako sa trabaho ko at ang matayog kong pangarap biglang nasira. Dahil dyan, ayoko nang magpakita sa kahit kanino noon, Ate Emmy. Ibig mong sabihin, magkukulong ka na lang sa bahay? Ganyan ba ang gusto mo, anak? At anong gusto niyo, Nay? Lumabas ako para pag-usapan ng mga makakakita sa akin. Anak, Wala na akong mukhang ihaharap sa mga tao, Nay. Nasira na ako dahil sa isang bagay na hindi ko naman ginawa. hindi pwedeng hinahayaan mo na lang sila na tapakan ka, anak. Kailangan mong patunayan ang sarili mo. Kung hindi mo talaga ginawa yun, ano ba ang dapat mong ikahiya? Nay, Mag-apply ka sa ibang kumpanya. sa tingin niyo ba may tatanggap pa sa akin? Siguradong kalat na sa ibang kumpanya ang nangyari sa akin, Nay. Huwag kang mawalan ng pag-asa, anak. Gaya nga ng sabi ko, maging matatag ka. Huwag kang bumitaw sa lumikha. Naaawa ako sa bunso ko, kuya. Nakakaawa siya. Hindi na siya lumalabas. Ano pa naman kasi ang gawain ng ibang tao? Ano bang dapat kong gawin? Ayokong masira ang magandang pananaw ni Benny sa buhay dahil doon. Ang dapat mong gawin, kausapin mo siya. Itanong mo kung gusto niyang pumunta dito sa New Zealand. Baka sakaling makalimutan niya ang nangyari kapag nagpunta siya rito. Sa bagay, tama ka, kuya. Sabihin mo na tutulungan ko siyang makapunta dito. Kausapin mo siya. Sige, kuya. Gagawin ko yan. Anong gagawin ko doon, Nay? Magbulay-bulay ka muna doon, anak. Sabi ng tiyuhin mo, siya ang bahala sa'yo. Anak, bata ka pa. Marami pang oportunidad ang darating sa buhay mo. Hindi pwedeng nagkukulong ka na lang dito sa bahay. Kung nadapa ka, kailangan mong bumangon, anak. Nay, Sige na, Benny. Pumayag ka na sa alok ng tiyuhin mo. Baka sakaling makalimutan mo ang mga nangyari sa'yo kapag nandun ka na. sige, Nay. Pagbibigyan ko ang gusto ni Chong.
ka dyan, Nay? Mabuti naman ako dito, anak. Lagi akong dinadalaw ng mga kapatid mo. Halos linggo-linggo, nandito sila. Mabuti naman, Nay, para hindi ka manibago. Lalo na't mag-isa ka na lang dyan sa bahay. Ay naku, hindi anak. Dahil madalas may pamangkin kang natutulog dito. Ikaw, Benny, kumusta naman ang trabaho mo dyan, anak? Nag-i-enjoy naman ako dito sa bee farm, Nay. Mababait ang mga amo ko. Lalo na yung kasosyo niyang Pilipino. Kung ganoon, may amo kang Pilipino. Opo, Nay. Kaya huwag kayong mag-alala sa akin. Siya nga pala, magbabakasyon ako dyan kapag maayos na ang lahat. Kapag natapos na ang pandemya. Sa loob ng 10 taon ko dito sa New Zealand, unti-unti ko nang nabaon sa limot ang mga nangyari, Ate Emmy. Kahit walang kinalaman sa pagiging arkitekto ko ang trabaho ko ngayon dito, masaya ako, lalo na't nakakatulong ako sa mga pamangkin ko. Kung sino man ang sumira sa akin sa trabaho ko, ipinagdasal ko na at napatawad ko na rin sila. Ang focus ko ngayon ay ang sarili ko at ang aking pamilya. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Benny. Benny, salamat sa pagbabahagi mo ng iyong karanasan. Totoo nga ang kasabihang, kapag ang puno ay hitik ng bunga, binabato ng iba. Ito ay isang kasabihang maihahalin tulad sa totoong buhay, na ang ibig sabihin ay siniraan kanila dahil sa sobrang inggit. Pero dahil hindi ka sumuko sa Diyos at sa tulong ng mga nagmamalasakit sa iyo, nakabangon ka. Kaya masaya ka ngayon. Sana magtuloy-tuloy ang mga biyaya sa buhay mo. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Bubura sa isipan ang mga pagsubok na karanasan. Ligaya at lumbay, nagbibigay kulay, mga nakaraan, bakas ng lumipas. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Lena na kasalukuyang nasa Kingdom of Saudi Arabia. Ganito ang nakasaad sa kanyang sulat. Dear Ate Emmy, totoong pangalan ko ang Lena na binanggit ko sa aking sulat. Pero pinalitan ko ang pangalan ng aking asawa at ng iba pang karakter sa aking kwento. Kasalukuyan akong narito sa Kingdom of Saudi Arabia.
Nakakaaliw pakinggan ang mga drama sa inyong channel at napanood ko ang ilan sa mga video na na-upload dito. Hindi lang po kayo nagbibigay ng aliw sa pamamagitan ng mga drama dahil napanood ko rin ang ibang uploaded video ninyo kung saan nagbibigay kayo ng grocery packs sa kasagsagan ng pandemya, maging ang pagtulong ninyo sa mga nagdadialysis. Dahil dito, kaya napagdesisyonan ko na ipadala rin ang aking karanasan para ito ay maisahim papawid sa inyong YouTube channel. Nangyari ito ate noong hindi pa ako nangingibang bansa. Bakit kaya masakit ang taas ng bewang ko kasama ang buong likod ko? Ha? Bakit? Baka natumba ka at nasaktan ang likod mo habang ikaw ay nagtatrabaho sa construction. Hindi, Lena. Pero nagbuhat kami ng hollow blocks dahil ilan lang kaming tauhan ng foreman kanina. Baka nangalay lang yan. Kaya? Siguradong yan ang dahilan, Gino. Mahirap magbuhat. Pero bago pa man kami magbuhat, nararamdaman ko na ito. Kaya nahihirapan akong magtrabaho. Kung gusto mo, ipa-check up na lang natin. Gastos lang yan. Ipapahinga ko na lang ito. O kaya, ipapahilot ko na lang kapag wala akong trabaho para maginhawaan ako. Naihanda ko na ang baon mo. Hiniwalay ko ang kanin sa ulam. Baka kasi mapanis. Lagyan mo nga ng toyo yung kanin ko para may lasa. Ibig mong sabihin, isasabaw ko sa kanin ang toyo? Huwag mong isabaw sa kanin. Lagyan mo lang ng konti. Ay, parati na lang ganyan, Gino. Ang hilig mo sa maalat. Lahat ng kinakain mo, linalagyan mo ng toyo. Hindi magandang masyadong maalat. Pampalasa lang ng pagkain. Oo nga pala. Bigyan mo ako ng pera. Pambili ko ng soft drinks mamayang merienda. May baon ka namang tubig ah. Ikaw naman, Lena. Alangan namang ako lang ang umiinom ng tubig kapag nagme-merienda kami. Lahat ng katrabaho ko, soft drinks ang iniinom. Tapos ako, tubig lang. E di kinantsawan ako ng mga katrabaho ko. O sige, saglit lang. Kukuha ako ng pera. Alak na naman niyang inaatupag mo, Gino. Tuwing hapon ka na lang umiinom ng alak. Pantanggal lang ng pagod mula sa maghapong pagtatrabaho ko sa construction. Hindi bale, isang bote lang naman. Sa bagay. Pero halos tuwing hapon na lang ganyan. Huwag kang mag-alala, Lena. Pangpasarap lang ito ng kain at tulog. Hindi ko nararamdaman ang sakit ng likod ko kapag nakainom ako. Oo nga pala. Pakikuha naman ako ng soft drink sa ref. Wala na akong chaser. Isa pa yan. Ang galing mong mag-soft drinks. Mamaya magka-UTI ka. Tapos, chichirya pa yung pulutan mo. Tama na yung sermon mo. Binilhan ko lang ng chichirya yung anak natin. Dinagdagan ko na lang para meron akong kinakain habang umiinom. Sige na. Pakikuha na ako ng soft drinks. Eto na yung
baon mo. Linagyan ko na ng toyo ang kanin dahil yan naman ang gusto mo. Salamat, Lena. Oo nga pala. Sweldo na mamayang hapon. Mamamalengke ba ako o ikaw na lang? Iabot ko na lang sa'yo ang sweldo ko mamaya. Kung may oras ka, ikaw na lang ang mamalengke. Baka may gusto kang ulam o kaya merienda. Bukas na lang ako bibili ng ibang kailangan dito sa bahay. May karne namang nakamarinate sa ref. Yun na lang muna ang ulamin natin kung gusto mo. Iprito mo na lang. O sige, bukas na lang ako mamamalengke. Oo, Lena. Dahil siguradong pagod na ako mamayang hapon. Tatama rin na akong pumunta pa ng palengke. Siya, sige. Kunin mo na itong baon mo, pati itong tubig. Hindi na ako magbabaon ng tubig. Bibili na lang ako ng soft drinks sa store malapit sa construction. Mas mabuti ang soft drinks at masarap pag malamig. Nakakaalis pa ng pagod. Ganyan ang gawain ng asawa kong si Gino araw-araw, Ate Emmy. Palaging soft drinks ang iniinom niya. Bukod sa mahilig siya sa junk foods, hindi siya kumakain ng walang toyo na sausawan o kaya hinahalo niya ito sa kanyang kanin. Halos inumin na niya ang toyo, kaya lagi ko siyang pinagsasabihan. Kahit umiinom siya ng alak, soft drinks pa rin ang hinahalo niya. Bihira ko siyang makitang uminom ng tubig. Hanggang sa lumala at kumalat sa kanyang likod ang sakit na nararamdaman niya sa itaas ng kanyang bewang. Diyos ko, talagang napakasakit. Ano bang masakit sa'yo, Gino? Halos mamilipit ka na sa sakit na nararamdaman mo. Ang likod ko, pati ang taas ng bewang ko, napakasakit. Aray. Magpa-check up ka na kasi. Matagal ko nang sinasabi pero di mo ako pinapakinggan. Nakakawang itsura mo kapag namimilipit ka sa sakit. Baka kung ano na yan. Huwag na, Lena. Ipapahilot ko na lang. Baka epekto lang ito ng pagko-construction ko. Sigurado ka? Ako ang nag-aalala sa nakikita ko sa'yo. Sinabi ko namang wag na lang. Mawawala rin ang sakit na nararamdaman ko. Magpapahinga na lang ako. Lena, bakit kaya parang may bula ang ihi ko? Ha? Parang may bula ka mo? Yung parang may bula na para akong binabali sa usaw. Ano? Oo. Nakakaramdam pa nga ako ng sakit kapag umiihi ako. Parang puno ang pantog ko. Pero konti lang naman ang lumalabas kapag umihi na ako. Ako, iba na yan, Gino. Kailangan mo nang magpa-check up. Ha? Baka konektado pa yan sa sakit na nararamdaman mo. Parang awa mo na, Gino. Ako na ang masusunod ngayon. Kailangan mo nang magpa-check up para malaman natin kung ano yan.
Bakit, Lena? Anong nangyayari? Bakit umiiyak kang pumunta dito sa bahay? Anak, magsalita ka. Anong nangyari? Bakit ganyan ang itsura mo? Si Gino, Tay. Si Gino. Ano? Bakit ang asawa mo? Ano ang nangyari kay Gino? May malalang sakit ang asawa ko, Tay. Ano? Ay, Diyos ko, anong nangyari sa kanya? Anong sakit ni Gino? CKD, Tay. Chronic kidney disease. Stage 5. Diyos ko! Ang hirap. Hindi nakakayanin ng gamot. Kailangan na niyang mag-dialysis. Baka naman nagkamali lang ang doktor na tumingin sa kanya. Bakit hindi kayo magpa-check up ulit? Tay, 3 ekspertong doktor nang nagkumpirma ng sakit niya. Kaya imposibleng nagkamali sila. Imposible. Ayokong mag-dialysis, Lena. Dagdag gastos pa yan. Gino, kailangang magpa-dialysis ka. Yan ang sinabi ng mga doktor na nagkumpirma ng sakit mo. Parang awa mo na. Huwag matigas ang ulo mo. Kailangan mong sumunod sa mga ekspertong tumingin sa'yo. Lena. Matanong nga kita, Gino. Mahalaga pa kami ng anak natin sa'yo. Pwede bang gawin mo ito para sa amin ng anak mo? Magpa-dialysis ka. Pero iniisip ko ang gastos. Mahihirapan tayo sa 3 beses na dialysis sa 1 linggo. Ano na lang ang gagastusin natin kung mapupunta na lahat sa pagpapadialysis ko ang pera natin? Kakayanin natin, Gino. Basta gawin mo ito para sa amin ng anak mo. Parang awa mo na. Sa edad na 30 ni Gino, nagsimula na siyang mag-dialysis. Hindi na kasi makuha sa gamot ang CKD o chronic kidney disease na naging sakit niya. Naramdaman kong nahihirapan ang asawa ko sa mga gastusin, kaya tumulong akong magtrabaho para kumita ng pera. Pero dahil bawal magtrabaho ng husto si Gino, bumaba ang kanyang kita, bagay na lalo niyang ikinalungkot. Halos 6 na taon kaming nasa ganoong sitwasyon nang mangyari ito. Tama na. Ayoko na. Ha? Anong ayaw mo na, Gino? Anong ibig mong sabihin? Ayoko nang mag-dialysis. Ititigil ko na to. Ano?
Alam mo ba ang sinasabi mo, Gino? Alam mo ba kung ano ang posibleng mangyari sa iyo kung huminto kang magdialysis? Alam ko. Hindi mo na kailangang sabihin yan. Mamamatay na kung mamamatay. Ano? Napakadali sa iyong sabihin yan, Gino. Mamatay kung mamatay? Ganun lang? At kami ng anak mo, paano na kami? Iiwanan mo na lang kami? Ganun ba? Lena. Nakikita mo naman kung paano ang sakripisyo namin. Kung gaano ka namin kamahal. Kung paano kami magdasal para mabigyan ka ng lakas ng loob na labanan ng sakit mo. Alam kong nahihirapan ka na, Gino. Pero parang awa mo na. Isipin mo naman ang hirap namin. Kaya tulungan mo ang sarili mo. Huwag kang basta sumuko. Isipin mo naman kaming mag-ina. Kumusta na ang asawa mo, anak? Ang laki na ng ipinayat niya, Itay. Lena, anak. Ang ipinagpapasalamat ko sa Diyos, nakikita kong lumalaban siya. Iyon nga lang. At hindi ko alam kung hanggang kailan. Ay, bakit kayo pa ang nagkaroon ng ganitong pagsubok? Gaya ng dati, Itay. Nandito ako para humingi muli ng tulong niyo. Anak, pamilya mo ako. Kami ng mga kapatid mo. Nakahanda kaming tumulong sa inyo ni Gino. Pasensya na kayo, Itay. Nahihiya naman akong humingi ng tulong sa mga biyanan ko. Alam na ba nila ang sitwasyon ni Gino? Alam nila. Sinabi na namin sa kanila. Ayoko lang umasa. Dahil kapag nabigo ako, siguradong lalo lang bibigat ang pinapasan ko sa aking dibdib. Kumusta ka na, anak? Eto po, inay. Lumala na ang sakit ko. Gino, anak. Pasensya na kayo, inay. Wala si Lena. May trabaho siya. Kami lang ng anak ko ang narito sa bahay. Ang apo ko ang sumalubong sa akin kanina. Napakabait ng anak niyo. Kayo, Nay. Kumusta na kayo? Huwag mo kaming alalahanin, Gino. Maayos kami ng mga kapatid mo. Kaya ako pumunta dito dahil may Nay, pwede po ba? Kay Lena nyo na lang iabot ang tulong nyo. Sige na, Nay. Antayin nyo na lang po si Lena. Pagod na talaga ako, Lena. Gino. Alam kong hindi ako dapat sumuko. Pero
Tinanggap ko na ang lahat. Anong ibig mong sabihin? Gusto ko pang lumaban para sa inyong mag-ina. Pero nararamdaman kong hindi na kaya ng aking katawan. Dumating na ako sa sukdulan. Parang awa mo na, Gino. Huwag kang magsalita ng ganyan. Gusto ko lang magpakatotoo sa'yo, Helena. Ayokong ilihim sa'yo kung ano ang nararamdaman ko. Pero huwag kang mag-alala. Nakahanda na ako. Patawarin mo ako kung hindi na kita matutulungan sa pagpapalaki sa anak natin. Patawarin mo ako kung naging mainitin ang ulo ko nung una kong nalaman ang sakit ko. Patawan kung ano man ang pagkukulang ko. Pero gusto kong isipin mo lagi na mahal kita. Mahal ko kayo ng anak natin. Gino? Gino? Diyos ko, wala nang asawa ko. Sige, magpahinga ka na, Gino. Huwag kang mag-alala. Kahit mag-isa na lang ako, magsusumikap ako para mabigyan ko ng magandang kinabukasan ng anak natin. Lahat ng plano natin para sa kanyang kinabukasan, pagsusumikapan kong tuparin. Taong 2016 nang mamatay ang asawa ko,
6 na taon na nagdialysis si Gino at lumaban sa CKD, Ate Emmy. Nakita ko ang hirap ng asawa ko pero wala akong magawa. Dahil nung nadiskubre namin ang sakit niya, stage 5 na. Masakit mawalan ng taong mahal mo. Pero kailangan kong maging matatag para sa anak ko. Ang pangako ko kay Gino ang dahilan kaya ng ibang bansa ako, Ate Emmy. At nagagalak akong ipaalam sa inyo na unti-unti ko nang natutupad ang pangarap namin para sa kinabukasan ng aming anak. Noong natagpuan ko ang channel nyo at napanood ko ang mga video upload ninyo na tumutulong sa mga dialysis patients, na-inspire ako na ipadala ang kwento namin ni Gino para makapag-iwan ng aral sa mga nakikinig. Ito ang aking kwento. Maraming salamat, ate. Lubos na gumagalang, Lena. Lena, salamat din sa'yo. Minsan, ang lifestyle ang nagiging dahilan ng pagkakaroon ng malubhang karamdaman ng isang tao tulad ni Gino. Pero sa laban niya sa CKD, napatunayan mo na may malasakit kayo sa isa't isa. At nais ko ring samantalahin ang pagkakataong ito upang ipaliwanag na ang mga video upload na napapanood ninyo kaugnay sa Bariamo dialysis ko ay proyekto ng Tambalan Bayanihan at tayo ay kabilang lamang sa mga instrumento upang makapaghatid ng tulong sa mga nangangailangan mula sa mga handang tumulong. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Di